Umay kayo kat idaydayaw tayo ti Apo, kantaan tayo as rarag-o ti Diyos as alaknib tayo. Dumatag tayo ti sangwanan na katagyaman tayo, ipaayan tayo tinarag sa kakanta pagdaydayaw kankwana. Tati Apo man nakabalin na Diyos, naidaklan nga ari, natorturay ngem amin adi Diyos. Iturayan natin tayo daga, manipod iti kongga na rukib aging gay ti kangatuan at turod. Inaramid na ti taaw ket kukwan na, uray ti daga, sinukog ti imana. Umay kayo, agparintumang tayo ti sakaanan na katagdaydayo tayo kankwana, agrukbab tayo ti Apo anang marswaka da tayo. Iso ti Diyos tayo, na tayo dagiti tao na ngay aywanan na, ti arban at tartaraon nan na. Himno ti panagdayaw, ti kinasantak to'y daga. Santa tuy daga, tiranyagi chay langit, ti sayang kusen ti aldaw, ti tala ti rami, tuy lubuman na pintas, Apo Diyos agyaman ka, ikinalungod malay, naganlaken kakapsat, ganganlaken gagayem, di panagsisin nakit, di ayat ipanagbiag, Apo Diyos agyaman ka, di bukuyan na Christian one, surutan na ni Jesus. Naplumaitan ka, nagmanligit iglesia, Apo Diyos agyaman ka, ikapat ka na sagot mo, Apo Diyos ikapat lain, tinay siripan na ayat mo, maiparang kay Jesus. Bendisyon at awad-wad, Apo Diyos agyaman ka. Agkararag tayo. Amaan nilangitan, siraragsak dagiti puso mi nga agrukbab ken ka. Pagyamanan mi dagiti nagkaadu a parabor, ngayon paay mo iti naglabas nga aldaw. Sika o Apo agubayan ti kinapudno, ken kinalinteg, ket ilisan na kami ti kinadakes. Pasantakem ti bibiyag mi, tapno maikari kami ti pagariam. Isuro na kami ng agbuteng, ken agtrabaho kadagitiin paay mo kada kami. Pagbaninan na kami ng instrumento, ang nga may kasaba itinagan mo iti sa nga lubungan. As dayawen dakaw Apo a Diyos mi, iyag mi dagitoy abiyag mi, waknitam dagiti puso rikna ken biyag mi, tapno daytoy apan nagmaymay sami ket may karimi. Itinagan mo agkararag kami. Amen. Diyos niya'y langit, layawan na ka, pagariang ka ni isuti dumten, pagayang kamlan, pagyagan ni, kasi diya'y langit,
Good morning! Naimbag nagsapa kadat aming kakabsat, kadagiti aday ti online worship, agraman dagiti nakasubaybay manipot iti Baguio Episcopal Area Facebook page. Naimbag nagsapa kada kayo. Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa NACS UMC Ilocano Worship. Ang Ilocano Worship na 90% ng dumadalo hindi nakakaintindi ng Ilocano. Gapuna kada kayo nga nakasubaybay online, ang kayo mas daw kakabsat no aping nga Ilocano service nga ti sermon, kararag, ket Tagalog. At least the liturgy Ilocano. Sabi ko sa mga nakasubaybay online na mga Ilocano, huwag silang magtataka kung bakit ang panalangit sermon ay Ilocano ay Tagalog. Di ba lang liturgy naman ay Ilocano pa rin. Ito po ay ngayon ay isang napakaganda at mapagpalang araw sapagkat dito sa NACS, ating ipinagdiriwang ang UMWSCS Sunday. Ang March po ay Women's Month. Kung kaya't ating pinagdiriwang ngayon, though last Sunday ang International Women's Sunday, pero dito sa NACS, ngayon natin ipagdiriwang. Kaya't ang ating mga speakers, mula kaninang dawn prayer, hanggang mamayang vesper ay kababaihan. Pati po yung mga ushers, mga kababaihan din. Kapag sinabi natin kababaihan, hindi lang po yung mga UMWCS actually. Kundi lahat ng mga babae, anumang edad, kababaihan yan. And actually sa United Methodist Book of Discipline, ang UMWCS, United Women of Faith, yun pong bagong pangalan nun actually. Kaya lang dito sa Pinas, mas pinili pa rin nating i-retain yung UMWSCS. Dati nga, WSCS lang eh. Tapos, dahil United Methodist tayo, idinagdag yung United Methodist, kaya UMWSCS, Women's Society of Christian Service. Eh ngayon, sa US, ginawa ng United Women of Faith, or Women of Faith. Pero dito, sa Pilipinas, UMWSCS pa rin. Sa Book of Discipline, mga kapatid, ang Women of Faith or WSCS ay lahat ng babae na kasapi sa simbahang Metodista. Kahit yung bagong panganak hanggang sa 199 years old, kung meron man. Basta babae, kasama siya sa UMWSCS or WSCS. Pero dito sa Pinas kasi may age level. Yung 13 to 23 or 24 kapag officer ka, UMYF ka, kabataan ka. Yung hanggang edad 40, yun ang UMYF. Pero marami pa rin mga hindi maka-get over sa MYF, kaya kahit mahigit 40 na, MYF pa rin. And then, yung UMWSCS, ang pinaka-advance, ayokong sabihin na ang pinaka-advance sa edad ngayon ay 96. Si Nanay Maring. Sabi ni Kuya Alan kanina, tatagal ka pa ng 20 anyos, 20 years. Kaya lang biglang sabi, 126, aba, 30 years yun. Tatalunin ni Nanay Maring ang world record.
May mga ilang paalala lang po para sa atin. Mamaya po pagkatapos po ng ating worship service sa Tagalog-English, inaanyayahan po lahat mga kababaihan na dumalo sa Sunday School ng mga kababaihan at later on, lunch and fellowship. May lunch po lahat ng mga kababaihan sa Holy Club. Sumali po kayo. And then, March 18, sa Martes po, mayroon po tayong loading. March 20, sa darating na Huwebes, sa panguna po ng ating Witness Ministries, alas 6 ng gabi, ang testimonial concert for the love of mission. Dito po sa ating simbahan. Ayan. Testimonial concert for the love of mission. Faith journeys, stories and songs of hope. Alas 6 po yan ng gabi sa darating na Huwebes. Ang ating guest artist actually ay si Sister Jeannie Velasco Vicars. Velasco, musically inclined. First cousin ni Kuya Jun at Ate Ruvito. Inaanyayahan po namin kayo muli. Dumating kayo sa Huwebes, alas 6 ng gabi, para sa testimonial concert for the love of mission. Ngayon, may mga ipinalabas po ng mga sulat, sponsorship letters at mga tickets ang ating mission and witness committee. Kung wala naman po kayong ticket, wag po sanang yun ang dahilan para di na kayo dumating. Inuulit ko po, kahit wala po kayong ticket, dumating po kayo. Kung wala kayong pambili ng ticket, huwag po kayong mag-alala. Sumama pa rin po, dumating po kayo. Yung mga tickets naman po natin ay para sa mga may kaya lang or kakayanin lang na bumili ng ticket. Para donation para sa misyon. Pero wag pong yun. Again, uulitin ko pa. Kung di kayo nakabili ng ticket o di kayo makabili ng ticket, wag pong yun ang dahilan para di kayo dumating. Mas maganda nga po, mag-aya pa kayo. Magsama pa kayo ng iba. Sama-sama nating pakinggan ang patotoo ng mga kapatid natin. Hindi lang po si kapatid na Ginny ang magbibigay ng patotoo kung gaano kabuti ang Diyos sa kanilang buhay. Patotoo patungkol sa pagbabago ng buhay, kung paano siya binago ng Diyos. Patotoo patungkol sa kagalingan, kung paano siya pinagaling ng Diyos. At marami pa. Sama-sama po tayo sa Huwebes ng gabi, alas 6, sa Testimonial Concert for the Love of Mission. Sunod po, isama natin sa ating panalangin ang Pastor Gilbert at ang buong Quezon City, Philippines Annual Conference East. Kasi po, kailan ang start ng annual conference? 19 naman, Miyerkules hanggang Sabado, ang annual conference session ng Quezon City na kung saan doon napapabilang si Pastor Gilbert. Ako naman po, mula Martes hanggang Huwebes, nasa Baguio City po ako para sa University Senate Educators Forum. Ito po yung committee ng ating simbahan sa Pilipinas na nag-accredit sa mga seminaries at universities and colleges natin with regard to sa mga kurso na i-offer nila. Ako po kasing Vice President ng University Senate kung kailangan ako nandun. So, lastly, yung mga ibang mga announcements, mga kapatid, nandito po. Pakibasa na lang po.
Yun nga lang, gusto kong ipaalala na sa April 13 yung ating church conference at 14 to 16 ang ating church family camp. Rooted and grounded. Ito po yung ating family camp. Doon po sa Tagaytay Mission Camp gagawin. Lahat po ay naanyayahan. Ang registration po ng bawat isa ay 1,500. Now, mamaya po ay may mga registrars tayong uupo sa mga tables doon at saka dito sa quadrangle. Magpalista lang po kayo. Sabihin po ninyo kung paano nyo babayaran or kung di nyo talaga kayang bayaran yung registration. At tingnan natin kung paano sasagutin ng Diyos ang ating mga panalangin. Family camp. 3 araw po ito. Holy Week po ito. Doon sa Tagaytay Mission Camp. May mga bagong kasama po ba tayo ngayon? Bagong mukha? Nagbabalik Nats? Ayun, may bago. Ate Marlene? Ate, pwede po bang punta kayo dito sa harap? Kayong dalawa. Ayan. Dito po, dito po. Taga saan kayo, ate? Dito lang. Sige, harap po kayo sa kanila. Meron pa po ba? Sige, tinatawagan na rin. Diyan lang po kayo. Tinatawagan na rin natin dito sa harapan lahat ng mga nagdiriwang ng kailang kaarawan sa linggong ito. Mula ngayon hanggang sa darating na Sabado. Pia Eunice Andrea Lara, Cristina Maribojo, Elsie Po, Marshallin Setay, Eunice Bautista, Angelica May Paiste, Marieta Guevara, Wendy Palomo, Jose Arca, Zane Daniel de la Cruz, Rujimar Omingan Jr., Mark Steve Andrada, Sofia Antonia Maribojo, James Maximo Liban, si Doc James ba to? Roan Orpilia, Camille Mateo, Fe Ortega, Ranaya Jarabela Litana. Asan si Ranaya? Meron pa po bang ibang nagba-birthday dyan? Yung mga nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary, meron po ba? Wala sila dito? Sige. Can we just extend our hands toward them now? Ipanalangin po natin sila. Sa harapan po namin, Panginoon, ay ang mga kapatid na to na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan dito sa NACS. Maraming salamat po sapagkat dinala mo sila dito. Dalangin namin ngayon, ipagkaloob mong special na pagpapala at biyaya sa kanila. Maramdaman nawa nila ang iyong presensya sa kanilang buhay, matanggap ang labis-labis na biyaya. Maramdaman din nawa nila ang mainit na pagtanggap ng simbang ito sa kanila. Muli, O Diyos, pagpapalang pagkaloob mo sa mga kapatid na to. Sa ngalan mo, Kristo, pinapanalangin din namin pasbasa ng mga kapatid na nagdiriwan ng kalakarawan at wedding anniversary, saan man sila ngayon. Pagpapala, pagpapala. Amen. Amen. Pwede po bang awitan natin ng God bless you always ang mga kapatid na ito? God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. God bless po sa inyo and sige po.
Happy birthday po sa lahat ng mga nagba-birthday and happy anniversary sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary. Tawagin natin ngayon ang mga creative arts dancers para sa kanilang handog na sayaw.
Amen, amen. O, dito muna kayo mga anak. Sige, lahat na po ng mga bata, pwede po bang pumunta at dalhin dito sa harapan? Lahat ng mga bata at may panalangin namin kayo. Tayo'y manalangin. Maraming salamat, dakilang Jesus. Sapagkat alam namin na mahal mo mga bata. Thank you, Jesus, sapagkat sinabi mo sa mga alagad mo na sa mga bata, ang kaharian ng Diyos. Dalangin namin ngayon, i-bless mo ang mga batang ito. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sa mga talento na pinagkakalob nila sa iyo. Salamat, Jesus, sa pag-iingat mo sa kanila. Dalangin namin, tulungan mo sila sa kanilang paglaki. Tulungan mo sila, Panginoon, sa kanilang pag-aaral. Tulungan mo ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. Mapagkalooban nawa ang mga anak na to ng magandang kinabukasan. Ipagkaloob mo lahat ng pangangailangan nila. Nawa ang simbahan ay maging tapat sa kanyang pagtawag na hubugin ang mga batang ito sa pananampalataya. Muli, salamat, Panginoon, sa pagbibigay mo sa kanilang pamilya at sa simbang ito, sa mga batang ito. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Ti mo na ang mabasa ket maadaw ti libro ti Filipos, chapter 2, verses 2 to 4, ket kastoy ti nilaon na. Dawatek narud kada kayo, nga itedyo ti naan-anay aragsak ko, babaen ti panagmaymaysayo iti panunot, ayat kararwa ken nakem. Di kay agaramid ti anyaman, gapu iti kinaagom, wenno kinapalangguad. Agpakumbaba kayo ket di, iti maysa ken maysa, ket diyo ipagarup anem imbag kayo ngem dagiti dadduma. Saan la at ipagimbagan nyo, ti kitain nyo. Kitain nyo met, ti pagimbagan tunggal maysa. Isao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Mga babaeng kasama ni Jesus. Pagkatapos, nag-travel si Jesus sa mga bayan at barangay para i-preach ang magandang balita tungkol sa kaharian ng Diyos. Kasama niya ang 12 disciples. Ganon din ang ilang babae na pinagaling mula sa masasamang espiritu at sakit. Si Mary na tinatawag na Magdalene, 7 demonyong pinalaya sa kanya. Si Joanna na asawa ni Chuza, na officer sa court ni Herod, at si Susana, at marami pang iba. Tinustusan nila si Jesus at ang mga disciples niya gamit ang sarili nilang pera. Mga kapatid, ang ebanghelyo na ating Panginoon. Madaydaya ko, Apo, Yesu Kristo.
bigat pakadalan, biyag ni Jesus na ayat, iturong idalandak, lalawag apaknak. Let's witness a song from Ilocano Choir.
Uy, biglang may dumating. Thank you, choir. On Eagle's Wings. Mainly based from Psalm 91. Mga kapatid, ang ating pong tagapagsalta sa umagang ito, bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Sunday ay para sa iba sa inyo bagong mukha. Di naman nakapagtataka kasi wala pa silang isang taon dito actually sa atin. Isa pong napaka-aktibong asawa ng pastor. Nung nasa Quezon City kami, siya ang naging presidente siya ng Clergy Spouses Association or CSA. Ito po yung organisasyon ng mga asawa ng mga pastor. And then sa kasalukuyan, siya pong in charge sa UMCOR or United Methodist Committee and Relief dito sa Pilipinas, especially lalo na dito sa Manila Episcopal area. Kung saan may bagyo, kung saan may mga disaster, dito sa Manila area, sigurado ko nandun siya. Siyang nangunguna sa pag-coordinate kung paano ang relief operations sa mga lugar na yan. Nagkakandak din siya ng mga seminars. Siya po ang nag-iisang may bahay ng ating Pastor Gilbert Cedillo. Meron silang isang anak, si Godwin Ivan. Mga kapatid, let's welcome si Sir Josephine Cedillo. Fin? Isang mapagpalang umaga po sa lahat. Parang mas lalo po akong kinabahan matapos akong ipakilala ni Pastor. Kanina po hindi naman po ako inuubo. Pero habang papalapit po yung oras na ako po ay magsasalita, bakit parang biglang umatake yung pag-ubo ko? Pasensya na po. Tingin ko po ako po ay talagang kinakabahan. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita sa akin bilang maging tagapagsalita dito sa Ilocano service. Bagamat ako po ay hindi marunong mag-Ilocano, yun po yung unang kaba ko eh. Pero ako po ay nagpapasalamat at nabunutan ng tinik nung sinabi ni Pastor na 10%, tama ba? 90%. 10% lang yung nakakaintindi, yon. 90% ay hindi nakakaintindi. So, magkakaintindihan po tayo ngayong umaga na to. So, maraming salamat din po sa napakagandang bulaklak. Bagamat nais ko pong suotin ito sa buong oras ng aking pagsasalita, hihingi po ako ng pahintulot. Maaari ko po ba siyang tanggalin? Maraming salamat po. Kanina ko pa po siya kasi gustong tanggalin talaga. Pero ito po ay ikikip ko. Ayan. Muli ay isang mapagpalang umaga sa ating lahat. It is a great privilege to me to be God's messenger this morning. And today, as we celebrate the WSCS Sunday, we honor the role of women in God's mission. Amen po ba doon? Amen. Women have been at the forefront of our faith. No? Mula pa doon sa time ni Mary, the mother of Jesus, to the women who followed Jesus on the cross, to the modern day women who lead, nurture, and empower communities. Our text for this morning are taken from Philippians chapter 2, verse 2, verses 2 hanggang 4. And then, isinama ko na rin po yung ating
lectionary sa Luke 13:31 to 35. But let me read po yung Philippians chapter 2 verses 2 and 4 since binasa na rin ito sa ating kanina but sa Ilocano po siya binasa, so allow me po to read. No? Samahan niyo po akong basahin ito sa Tagalog mula po sa Salin ng Magandang Balita Biblia. At ito po ang sinasabi. Lubusin ninyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan. Mabuklod kayo sa iisang pag-ibig at magkaisa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Tayo po ay manalangin. Abba, Father, we praise you and give you thanks, Lord, for this wonderful day na ibinigay niyo po sa bawat isa sa amin. Panginoon, salamat po. Salamat sa kalayaan na meron kaming tinataglay upang kami po ay magpuri at mag-aral ng iyong salita. Panginoon, sa mga oras na ito, lukuban mo po kami ng iyong Santong Espiritu at hayaan mo pong ikaw ang mangusap sa kalagitnaan po namin. Sa iyo po ang lahat ng papuri at pagwalhati. Sa pangalan po na iyong anak na si Jesus. Amen. The title of our sermon this morning is WSCS. Ano po yung WSCS? Women of Strength Called to Serve. Ulitin ko po. Women of Strength Called to Serve. May PowerPoint presentation po ako kasi naniniwala ako na yung retention ay mas nakukuha daw ng mga nakikinig kung meron ding nakikita. Sabi po kasi 10% daw lang yung nare-retain sa ating mga isip kapag tayo ay nagbabasa. But 20% kapag ito ay ating naririnig. Pero kapag ating nakikita, 30%. So, kapag pinagsama natin yung 20% na pinakikinggan at 30% na nakikita, meron na tayong 50%. So, may 50-50 na ako na sigurado na meron pong mariretain sa ating mga puso at isipan. But before I go to our meditation today, okay lang po ba na magkaroon tayo ng konting history? No, bagamat kanina, nagbanggit na si Pastor Joey about sa history ng kung papaano nabuo ang organisasyon ng mga kababaihan at hindi lamang ito naka-focus sa mga ages 40 and above, but ito ay para sa lahat ng kababaihan, maging bata o matanda. Alam niyo po ba na ang organisasyon ng mga kababaihan ay nabuo noong 1869. 8 kababaihan. Hindi ko po alam bakit very significant yung number na 8. No, yung dati ko pong kumpanya, it's a very big company, a corporate company. I don't know if you know it, yung Alinair, na isa po siyang air conditioning company. May tinawag po silang, nagsimula po lang siya sa 8 empleyado hanggang siya ay lumago. So, ang organisasyon ng kababaihan ay nagsimula daw sa 8 kababaihan na nagtipon-tipon on a cold and stormy night. At ito ay tinawag na Methodist Women's Foreign Missionary Society o WFMS. Yan daw po yung tawag sa kanila noon. The organization has undergone several name changes over our 150 plus year history. No? At mas kilala nga po ngayon, ang tawag sa kanya ay WSCS or Women's Society for Christian Service. In 1972, pinalitan po ito ng United Methodist Women. And 3 years ago,
ito po ay ginawang United Women in Faith. Sabi po nila, ang bulaklak o ang rosas, anumang kulay itawag mo dyan. Pulang rosas, pink na rosas, blue na rosas, no? Iba-iba na ang kulay ngayon. Ang mananatili na siya ay rosas. The same is true for United Women in Faith. We will continue our legacy of being on a mission for women, children, and youth. Our purpose remains the same as it appears in the Book of Discipline of the United Methodist Church. Hindi ko na po sasabihin yung paragraph, baka mamaya magagaling po sa mga Book of Discipline ng mga pastor natin dito. No? The core of our work remains the same. No? Hindi po nagbabago yung ating pagkatawag. Changing the world through faith, hope, love, and action. This morning's text our text this morning will remind us of the power of being one, selflessness, and service, values women of faith embody throughout history. In Lucas chapter 31, verse 35, nakita natin doon yung dalawang karakteristik ni Jesus Christ. That Jesus is focused on His mission and full of compassion. Yung po yung buong mensahe nung lectionary natin ngayon. Na bagamat may banta sa kanyang buhay, nakafocus pa rin si Jesus doon sa mission niya, patungo sa Jerusalem, kung saan haharapin niya ang kanyang kamatayan. At gaano man kalupit, no? Let me use that word, no? Na bagamat sa lahat ng ginawa niya, marami na siyang pinagaling, maraming miracles ang natunghayan ng mga tao, and yet may banta pa rin sa buhay niya. Gaano man sila kalupit, mahal pa rin ng Panginoon ang mga tao. Just like Paul's reminder, no, in Philippians chapter 2, verse 2. Si Jesus nakafocus sa kanyang mission. Sabi po doon sa New American Standard Bible, no, babasahin ko po sa version na yon. Meron po bang naka-screen na? Okay. Okay. Sorry. Medyo malayo na po yung natin. Pero sige po, tutuloy-tuloy ko na lang po. Sabi po doon sa verse na yon, make my joy complete by being of the same mind, maintaining the same love, united in spirit, and intent on one purpose. Intent on one purpose. And that is our number one point. One in heart, one in mission, or obedient in purpose. One in heart, one in purpose, or obedient in purpose. Posible po kaya ba ito? Real talk po tayo. We know that it is not easy for us to be one because we are all different. Agree po ba kayo doon? Hello? Ayan, andyan pa po pala kayo. Akala ko tinulugan nyo na po ako. Hindi po ako sanay na nagsasalita ng spontaneously. Usually, gusto ko po lagi interactive. Kasi sa mga community na pinupuntahan ko, madalas sila po ang pinagsasalita ko at hindi po ako. No, pero wala po akong magagawa kasi nasa pulpito po ako ngayon. Gustuhin ko man pong bumaba at ibigay ang microphone sa inyo, baka mapagalitan po ako. But I am so happy na alam kong nariyan lamang po kayo. Di po ba napakahirap po sa ating magkaisa? Tama po ba yon? Alam niyo po sa aming mag-anak na lang, pag pinag-usapan, pag lumabas, saan tayo kakain? Problema niyo rin po ba yon? Di ba? Hindi magkasundo. Hindi alam kung anong gustong kainin. Di po ba? It is not easy for us to become one. Because we are different. We have different perspective, different likes and dislikes, different priorities, and more differences. Magkakaiba po talaga tayo. Tingnan mo nga po yung katabi mo kung katulad mo yan. Definitely hindi. Di po ba? Sa itsura pa lang,
Di po ba? Parehas po kayo maganda, yes? Pero sigurado ako sa kaloob-looban nyo, sinasabi nyo po, iba pa rin ako sa iyo. Dahil iiba po talaga tayo. Di po ba? But in Philippians chapter 2, verse 2, Paul remind us and call us to be like-minded, having the same love, being one in spirit, and intent on one purpose. So the answer to our question, if possible po ba na maging isa tayo? The answer is yes. Sabihin nyo nga po, yes. Yes. Christ made it possible. Yun po yung kasunod nun. Yes, Christ made it possible. Ginawang posible ng ating Diyos na maging isa tayo. Bagamat tayo'y magkakaiba, pero sa paningin ng Diyos, meron tayong pagkakasunduan. At yon ay ang ating Panginoong Jesus. Maaaring tayo ay magkaroon ng pagkakaiba-iba, hindi pagkakatulad or disagreement. Ano po? But let us agree that we are one because of Christ. Amen? Unity in the church is one of the major topics in the book of Philippians. Alam niyo po, merong isang iglesia na naisipan niya po na magkaroon ng isang karera. So in-invite niya yung katabi nilang iglesia na hinamon niya. Sabi niya, magkaroon tayo ng boat racing. Boat racing daw po. So nagsanay sila, pinaghandaan nila, at nang dumating na yung takdang panahon kung kailan magkakaroon na ng karera, ang nangyari, yung nag-invite, natalo. So they are so frustrated and they investigated what went wrong. Bakit tayo natalo? Tayo yung nag-iimbita pero bakit tayo yung natalo? So to their shock, they discovered that on their boat, sa isang boat lang sila, one person was rowing forward. Yung isang tao daw nagro-row ng pasulong. Pero natuklasan din nila na merong nagsasagwan pabaliktad, backward. At meron naman na nag-splashing lang ng water. At meron lang na sumisigaw ng row harder, pero walang ginagawa. Samantalang yung kabilang bangka, sabay-sabay silang nagsasagwan sa iisang direksyon, sa iisang rhythm, sa iisang goal, at yun ay manalo. Ano po ang lesson dito? In God's work, if we are divided, some moving forward, some pulling back, and others just making noise, we won't go anywhere. Naniniwala po ba kayo ron? Wala po tayong mararating. But when we are united in heart and obedient in purpose, moving together in Christ, we will move forward powerfully and unshaken in our mission. Our second point. But before that, women throughout history have shown this unity in faith and action. Alam niyo po, sinasabi nga ni Pablo, there is unity in diversity. Di po ba? Minamadali ko na po, baka tapos na yung 10 minutes ko eh. Sabi po doon, we don't have to agree on everything. Hindi natin kailangan mag-agree sa lahat ng bagay. But we have to agree to disagree. Someone wrote, in the essentials, let there be unity. In non-essentials, let there be liberty. In all things, let there be charity. Alam niyo po, madalas kong itong naririnig sa asawa ko. Pag may mga bagay na hindi akma sa kanyang pananaw at hindi may pinagkakasunduan, at siya ang nagpapaubaya, ang lagi niya mang sinasabi, at minsan ako pa yung nanggagalaite, hindi pwede yan, dapat ito. Ganon. Normal po yan sa mag-asawa, alam ko po, nakaka-relate kayo. Di po ba? Ang lagi niya lang pong sasabihin sa akin, kung hindi naman natin yan ikamamatay, hayaan mo na. Yan din po ang hamon natin sa umagang ito.
kung hindi lang din naman nating ipakamamatay ang mga bagay-bagay na maliliit para sa ikalalago ng ating iglesia. Sa pagsulong natin, wag na po nating palakihin. Let us devote ourselves to others, having the same love that comes from the Father's love. Our second point is no I, but we. Sabihin nyo nga po, huwag kayong mag-alala, pangalawa na po, 3 lang po ito. No I, but we. Sabi po sa Philippians chapter 2, verse 3, do nothing out of selfish ambition or vain conceit, rather in humility, value others above yourself. Jesus set an example of the power of selfless leadership. Di ba po, no, bagamat may banta sa buhay niya kay Herod, gusto siyang ipapatay ni Herod. Sinasabi sa kanya, umalis ka na rito, papapatay ka ni Herod. Pero anong sabi po ni Jesus? Gagawin ko pa to, ngayong araw na to, bukas at sa mga susunod. Nakaplano yung kanyang gagawin. Hindi po siya natakot. Nakafocus po siya sa kanyang mission. Just like yung sermon kanina, the very powerful sermon natin kanina sa dawn prayer, di po ba? Yung focus clear, yung vision niya, no? Just like a vision, like a tunnel, no? Yung seeing a tunnel. He does not retreat, but press on, fully committed to his calling. Hindi niya inisip yung sarili niyang kapakanan o kaligtasan mula sa kamatayan, kundi mas inisip niya ang kaligtasan ng marami, ang kaligtasan nating lahat, kasama po ako doon. I know you are familiar with the study of self. Alam niyo po ba ang tawag sa study of self? Hindi niyo po alam? Ang tawag po sa study of self ay apology. Sabihin niyo nga po. Yan, study of self, apology. Me, mine, I, myself, alone. Yan po ang apology. Madalas, marami tayo nito. It is being me-centered. Ako lang, ako. Rather than being other-centered. Ambitious and conceited people bring themselves up by bringing others down. Alam niyo po, napakaganda po nung translation nitong verse na to sa The Message. No po? Basahin ko po, pero later on makikita natin dyan. Sabi po doon sa The Message translation, sabi po doon, don't push your way to the front, don't sweet talk your way to the top. O, ayan na po pala. If we think ourselves only, we will never achieve anything significant in life. Sabi po, wag daw pong nating itulak ang sarili natin sa unahan. No? In other words, wag po lagi yung sarili natin ang kailangang maitaas. The antidote to selfishness is, ano po? Sige po, una pong makakasagot, may lunch daw. Joke po. The antidote to selfishness is humility. Sabihin nyo nga po, humility. May isa pong matandang babae, masipag po siyang miyembro ng simbahan, pero hindi po dito sa NACS. Hindi po dito sa NACS. Every time na magsa-Sunday school, ay magsi-sermon si pastor, after the sermon o after the service, siya ang unang-unang lalapit kay pastor. At sasabihin niya, Pastor, napakaganda ng mensahe mo. Tamang-tama yun kay kapatid na sigurado ako tinamaan siya. No, every Sunday, ganun siya. So the next Sunday, ganun ulit. Maganda yung sermon ni pastor, lumapit ulit yung babae at ang sabi niya, Pastor, very encouraging yung sermon mo. Pero bagay na bagay siya kay kapatid na tut. Sigurado ako sapul na sapul siya doon.
So na-realize ng pastor na every Sunday na lang na ginawa ng Diyos, ganun ang ginagawa ng babae. Hindi niya nakikita yung sarili niya, kundi mas nakikita niya yung iba. Medyo kakaiba, no? Medyo lihis dito sa pinag-aaralan natin. Kasi nakikita niya yung iba, pero hindi ang sarili niya. Di ba? Tama yung ginagawa niya. Agree po ba kayo? Po? Amen. Nag-amen sila. Hindi. Akala ko po amen eh. No? So, naisip ng pastor na mag-ibahin ang schedule ng service. So, lahat ng members, sinabihan niya, ganitong oras po tayo magsi-service, maliban sa babaeng ito. So, dumating ang oras ng pananambahan, nag-iisa lang yung babae na dumating sa simbahan. Malaki yung simbahan, mag-isa lang siyang nakaupo, silang dalawa lang ng pastor. Tuloy ang service. Nag-sermon si pastor. Napaka-bombastic ng sermon ni pastor. At gaya ng dati at inaasahan, lumapit ulit si babae. Ang mami, lumapit. Sabi niya, Pastor, it's such a very powerful sermon. Sayang, wala po sila. The old woman in the story always believed the sermon was meant for others, never for herself. This reflects a common mindset where people recognize the need for change in others, but fail to see their own role in transformation. Ito po yung pinaka-meat noong illustration na yon. True community growth starts with individuals take personal responsibility. Just like an old woman missed the point of the sermon, we often miss the point of community and faith when we separate ourselves from responsibility. No I, but we means embracing collective action, personal transformation, and shared leadership in both faith and service. My last point, embrace others' needs. Empowered to serve. In Philippians chapter 2, verse 4, and Luke 13 to 35. Philippians chapter 2, verse 4 reminds us to look not only to your own interests, but also to the interests of others. Nakita natin sa Luke chapter 13, verse 35, Jesus laments over those who reject Him, but He never gives up. Diba? Kahit nire-reject na siya, pero hinalintulad niya pa rin yung kanyang pag-ibig sa isang inahin. Di po ba? Nalulukuban ang kanyang mga sisiw para maprotektahan ito. We are reminded to desire the interests of others more than our own. Each of us should look not only to our own interests, but also to the interests of others. Sabi po nila, may apat na lalaki daw na nag-usap. Si everybody, si somebody, si anybody, at si nobody. There was an important job to be done, and everybody was asked to do it. But everybody was sure that somebody would do it. Anybody could have done it, but nobody did it. Somebody got angry about it because it was everybody's job. Everybody thought that anybody could do it, and nobody realized that everybody wouldn't do it. It ended up that everybody blamed somebody and nobody did the job that anybody could have done it in the first place. What an ironic story. Ano po? I hope that doesn't happen with us. We are responsible for each other and meet one another's interests. So to conclude, today, as we celebrate women's strength, resilience, and leadership in the church and beyond, are we standing together in one heart, in one purpose?
Are we leading with humility and lifting others up? No I, but I. Are we engaged with a heart for others, embrace others' needs, and empowered to serve? Sabi po sa ating team, one with Christ, one with each other, one in ministry. So one, kung mapapansin niyo po yung sa PowerPoint po natin, naka-acronym po yan ng one. One in heart, in purpose, no I, but we, embrace others' need. May we be women of strength, with one heart and purpose, women of service, no I, but we. Women empowered to serve, just as Jesus called us to be. To God be the glory. Thank you, kapatid na Finn. This time, may I call on the women to render a song for the Lord.
Sige po, dito lang po sa harapan. Mga kababaihan, kung kaya po ninyong lumuhod, kung kaya pa po ha, Lord, you're faithful and true. Sige tayo manalangin. Narito po sa harapan namin, Panginoon, ang mga kababaihan ng simbahan. Sa simula pa lang, Panginoong Jesus, ipinakita na ng mga kababaihan ang pagiging matatag, ang pagiging mapagkakatiwalaan sa pananampalataya. Sa kanila, itinagubilin mong una ang mensahe ng muling pagkabuhay. Sila nga, Panginoong Jesus, ang tumustos sa inyong ministry nang kayo'y nandito sa lupa. At hanggang ngayon, Panginoon, sila ang nangunguna sa maraming mga ministries sa simbahan at gawain sa lipunan. Sa linggong ito, Panginoon, pinaparangalan namin ang mga kababaihan, pinaparangalan namin ang mga nanay, ate, at mga kapatid na ito. Dalangin ko sa inyo, Panginoon, dalangin namin bilang simbahan, basbasan ng mga kababaihan ng simbahan ito. Palakasin sila. Samahan sila. Palalimin pa ang kanilang pag-ibig at pananampalataya sa iyo. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan at mga panalangin. Patuloy mo silang gawing huwaran sa pananampalataya at paglilingkod. Muli, salamat, Jesus, sa buhay ng mga kababaihan, sa buhay ng mga kapatid na ito. Sa inyo ko sila tinatagubilin, sa inyo ko sila tinatalaga. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Tayo po kayo. Alalayan lang po ninyo. Muli palakpakan natin, mga kapatid, ang buhay at ng mga kababaihan sa simbahan. Tawagin na rin natin dito sa harapan si kapatid na Finn, si Teacher Abby, ang advisor ng mga kababaihan, at ang kanilang presidente, si Ate Ruth. Tawagin din natin siyempre ang kabiyak ni kapatid na Finn, Pastor. Siyempre, dahil nandito, Pastor, pakiantay lang o pakisundo, yung ating pinaka-bata sa lahat, si Nanay Maring. 96 years old. Pinaka-advisor ng mga kababaihan si Nanay Maring eh. Kaya pang sumayaw niyan.
This certificate of appreciation is hereby given to Sister Josephine M. Sadillo in deep gratitude and recognition of her invaluable contribution as preacher for the United Methodist Women's Society of Christian Service Sunday celebration during the Ilocano worship service with the theme, One with Christ, One with Each Other, One in Ministry. Her faithful service, inspiring message, and unwavering dedication have enriched the spiritual lives of the congregation, encouraging unity, love, and deeper commitment to Christ's ministry. May the Lord continue to bless her with wisdom and strength as she serves His kingdom. Given this 16th of March 2025 at Santa Cruz, Manila, Philippines, signed by UMWSCS President, yours truly, Ruth Melencio, UMWSCS Advisor, Deaconess Abigail Cruz, and Administrative Pastor, Reverend Joey C. Galinato. Maraming salamat po. Salamat. Ito nga rin ti tiyempo na nga intay ipaay dagiti sagsagot para ti pagarian ti Apo. Pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear it spoken in. Your love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if our tongues to sweep the sky? For what it takes to know your name? And what if joys of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear his desperate plea, and all that we'd have faith to believe.
what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if joys of this life are your mercies in disguise? When friends betrayed us, when darkness seems to win, we know that pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if the greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of the greater thirst this world can satisfy? And what if chunks of this life, the rain and storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? Ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipang runa, ti langit kan ti dagat. Amen. At tuyo apo dagitoy adaton ingkam ipaidakan ka. Benisyon na gitoy. Makayayo da ka diti sangwanam. Aramatam na gitoy o Diyos tapno may palpalawa pay ti pagariam. May pakaamupay ti banghelyom kadidad adupay at tao. Gamitin mo mga to Panginoon upang sa ganun ay lalo pang may hayag ay yung ebanghelyo sa lahat ng dako. Lalong lumaganap ang kaharian, basbasan pagpalain mga anak mo na nagsihandog sa mga to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Sarday, nasudsuding ang tuy biyak, ilinalalanapaghan, manupod sikat katwag, tadanam, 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 Dalanapaghat manupod sikat katwag. Jak sa pulen ti sanikwa, uray tayaw ken ragsak. Jak sikuren ti agpanglaw, no
musical latikadwak tadena. Intercessors, please. Tayo manalangin. Kami po'y lumalapit sa inyo ngayon, O Diyos na banal. Ama, Anak at Espiritu Santo. At sa paglapit po namin sa inyo, kami nagpapasalamat sa biyaya na inyong patuloy na pinagkakaloob. Kami nagpapasalamat sa mga panalangin inyong tinutugon. Kami nagpapasalamat sa mga pagpapala na aming tinatanggap. Ganon din, Panginoon, sa paglapit po namin sa inyo. Dala-dala din po namin, Jesus, ang aming mga pasanin, ang aming mga sakit, ang aming mga problema. Halikayo, Jesus. Kami inyong yakapin. Halikayo, Panginoon. Kami inyong kalingain. Halikayo, O Jesus, at kami inyong pagalingin. Tulungan sa lahat ng mga suliranin. Tulungan sa lahat ng mga problemang aming pasan-pasan. Sa trabaho, sa opisina, sa paaralan, sa lipunan, sa negosyo, maging Panginoon sa tahanan. Halipo kayo. Halipo kayo. Wala po kaming alam na pwedeng lapitan kundi kayo lamang. Wala po kaming alam na maaring tumugon sa aming pangangailangan kundi kayo lamang. Jesus, aming Panginoon. Sa inyo namin ito'y nilalapit. Narito po ang inyong malingkod. Pinapanalangin ang mga kapatid na sa luhuran ngayon. Pakinggan ang kanilang mga panalangin gaya ng pakikinig mo sa panalangin ng bawat isa sa amin ngayon. Ganon din sa mga kapatid na nasa online worship. Pakinggan sila. Kalingain sila. Bantayan sila. Nilalapit po namin, Panginoon,
ang aming simbahan, ang lahat ng kanyang mga gawain, mga ministeryo. Ganon din. Panginoon, ang kanyang mga manggagawa. I-bless mong bawat isa. I-bless mong bawat isa. Salamat o Diyos sapagkat kayong siyang Diyos na nakikinig sa aming panalangin. Salamat o Kristo sapagkat kayong Kristo na aming manunubos na siyang nangako ng buhay na walang hanggan sa amin. Salamat o Espiritu Santo sa paggabay. Salamat po. Sa ngalan mo. Amen. Amen. Ray nasib ngeti ayan kenadawan ti bye-bye iti amin mabalak musikalati kadwak tadanam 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 ininalalapagan manupot sikat kadwak. Sa tabi ni Jesus, tayo'y ligtas. Sa tabi ni Jesus, tayo'y makakasumpong ng kagalingan. Tayo'y makakasumpong ng kapayapaan. Sa tabi ni Jesus, may kaginhawaan. Halik kayo, lapit kayo, at patuloy kayong lumapit sa Kanya. At sa paglapit natin sa Kanya, ating tanggapin ang pagpapala, pag-iingat, kagalingan at biyaya na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.